Morning guys, ngayon ay magluluto tayo ng stir fry uh, pusit, spicy pusit. Okay? Stir fry spicy pusit. Talagyan na tayo ng mantika guys ha. Talagyan na tayo ng bawang. Pag nag-golden brown na siya, lagyan na natin ang tomato paste. Siguro mga isang kutsarita lang. Isang kutsarita. Tapos lagyan natin ang oyster sauce. Mga isang kutsara. Lagyan natin ng konting, gawin na natin isang kutsara din ng tomato paste. Yan. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng bechin. Optional lang to guys. Maglalagay tayo ng chili flakes. Isang kutsarita lang. Then maglalagay tayo ng Knorr seasoning. Spicy. Half teaspoon lang. Then maglalagay tayo guys ng onion leek. Lagay tayo konting tubig. Lagay tayo ng konting asin. Naikot natin. Kaya nilalagay na natin guys yung na-blanch natin na pusit guys. Oh. Ayan. So, ganyan lang kasimple guys. Oh. Yan ang ulam natin for today guys. So shoutout nga pala sa mga kababayan natin OFW dyan sa ibang bansa, mga bayaning OFW natin, mga Filipino community, shoutout dyan. And then shoutout din sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa Bicol, mga kamag-anak ko dyan, pamilya Minahing, Binaobra, Escorel, Peralta, shoutout sa inyo dyan. Kay Ricky Espanyol, shoutout sa inyo. Thank you guys, thank you. So, malapit na to. So, magpi-plating na tayo guys. Patayin na natin. Luto na yung ating spicy pusit, stir fry, spicy pusit. So ayan lang, ganyan lang po. Ganyan lang po kasimple ang ating menu. Then lalagyan natin ng
spring onion. So, ayan guys, oh. Ayan. So, ayan. Thank you for watching, guys. God bless you all. Ayan, panoorin nyo mula umpisa hanggang dulo, guys. Para alam nyo lahat ng ating mga detalye. Okay? Thank you for watching, guys. Thank you for watching. God bless you all. Bye.